Ayan, so landing boards kami ngayon para masubukan din naman namin ang landing boards. So yan, hintay lang ba guys na makababa itong huling sasakyan na nakasakay. Bumabayan, sasakay muna yung mga truck. So hindi muna daw kami pala mauna, may mga truck pa. Ayan yung mga truck sa likod. Ayan guys, dalawang truck, tapos tatlong sasakyan. May tricycle pa yata. Singid na lang tayo sa gilid, no? Dito lang tayo sa... Ayan, so last na to. Tapos yung truck na guys ang mauna. Ano yung patras? Ha? Patras sa kayo nila? Abandon na siguro sila ngayon. Wala mo silang karito. Oh, Everest. Ayan na, delikado na kayo. Ayan, hindi ka naman yun. Wala kang karito. Sabi ko, kay ginawa na ka, Jobay. Oo. Ay, sabi mo, pinalitan ko. Nakakuha ka mo ng LTO. Oo, tabi, para makalayo. Oh, give way. Para makasakay tayong lahat. Hindi kasi. Mahuli ka kasi. Sana, mabanti na sana yun. Wala din ba? Truck! Yung truck muna! Truck. Landing boards at yun, kinakalsohan para ma-direct niya dahil sasabit yung mga bakal na nakaharang dito sa likod guys. Nakapasok naman na yung gitna niya. So successful guys, nakapasok na at ayan, sinasagad na sa dulo. Next naman na itong dalawang isang pickup at isang kotse Ford. Oh, marami pa. So kasya kaya lahat yan guys. Mga motor pa, may hirapan yata. Ang daming nauna. Ang dami pa lang nauna. Wala si boss, may iwan pa, ang dami. Ito yung mga tumugtog kanina doon sa sa tayo para una tayo bababa.
saka siya? Wala na. Doon sa taas? Dito na? Pwede naman yata dito? Ha? Ako kaya doon? Ayan guys, so nakapasok na kami dito. Ayan. Ayan guys, so nakapasok na kami. Ayan. Nakapasok na kami guys. Ayan na. Si Boss Joe naiwan pa doon guys. Naiwan na siya, alis na kami. Ayan, so alis na ating landing boards. Ayan na guys. Okay, tapos alis na. Yung mga nasa likod pa, marami pa sila guys. So papaikot siya, papaikot para so, maraming mga fish cage nun guys. Oh. Yun, so napakaganda ng gilid ng isda. Magkano boss? So may bayad din guys, akala ko libre. May bayad din pala dito. Sabi nila na inalibre. So ayun na, pero business pa rin sa mga dito guys. Ay isa doon sa ano. Ayan na, so daan-daan na papalis. Ayan, papalis na kami. At naniningil na si Topa. Ayan, parang ano lang din to guys eh. Ayan na, papalis na kami. Pauwi na. Kala ko libre. Ha? Kala ko libre. Mga bike eh. Ha? Mga bike. Kaya kayo mga bike. Libre na yan o. Wala kayong bayad, di ba? Wala kayong bayad. Dapat pala iniwan ko to. Ay, mga bike lang. Mga bike tsaka tao libre. Okay. Ako libre. Grabe, init. Ito, 300 eh. Ayan. Pag 4 wheels, 300. Pag yung truck, 500. Kaya, ganun. Anyways, so abangan na lang ulit na pagdating natin sa gilid. Ayan. Okay, malapit na pala. Dito lang pala, no? Hindi na doon. Dito na tayo. Okay, dito naman tayo. Malapit lang pala. Dapat 10 lang. Oo, ala. Malapit lang pala eh. Dito lang pala eh. Lugi yata tayo sa Sinta. Tara si Kuya. Ayan guys, so dito kami mag-ano. Dito kami bababa. Ayan. So malapit lang dito sa guys. Sa bangka ka sumakay doon sa kabilang pier na sakayan doon. Ayan, ito medyo malaki dito lang guys sa malapit. So dito, anong bar dito?
Yan po, diyan kami bababa. Iwan, sagap ng Lucid first. Okay. Ayan guys, so padigit na kami. Papadikit na dito sa Gigiwanan. Gigiwanan Port. Ay, wag mong sobrahan yung tubig. Babangga. Di nga yung mga parang yung ikot na. Okay, so yun. Padigit na sa Ayan. Ayan guys, success na mga naka-landing itong aming naka-landing na landing bar. Kaya pababa na yung mga kulong-kulong. Ayan, tumawa na yung mga kulong-kulong guys. Bago itong kotse, mamaya, pupuntas kami na susunod. Ayan, nakababa na yung mga kulong-kulong. So, mag-ayos na tayo guys. So, tugulan na rin tayo. Atras na kami, medyo matatagalan pa ito. Ayan guys, so patras. Atras na lang ako. Ayan. So patras na rin si boss. Ayan, so tatabi mo na ako dito guys. Bababa na rin siya. Yan, successful guys. Nakababa. Saan natin hintayin si boss? Oo. Yan guys, so babay na Santiago Island. Uwi na kami. Yan guys, so ibang port itong binaba natin ngayon. So pauwi na tayo. At medyo mainit na. Okay, so dito muna pala tayo at hintayin lang natin saglit si Boss Joey. A few moments later. So yun nga guys, nakababa na rin si Boss Joey. At pauwi na kami. So salamat ulit sa barangay Guyuden sa Lord. Barangay Guyuden, Santiago Island.